Hey! Thank you for watching! Ngayon, ang i-share ko sa inyo ay kung paano ako gumagawa ng masarap na champorado. Kahit anong weather man yan, tag-init, tag-lamig, pasok ang champorado. So, ang mga sangkap na gagamitin natin ay itong malagkit rice at itong brand ang gamit ko. Brown sugar, pure Tableya, siguraduhin nating pure kasi ang alam ko yung ibang Tableya, meron ng mga mixture. So, pure roasted Tableya itong ginagamit ko. At maliliit siyang bilog pero siksik. Kaya yan, mga 16 pieces ang gamit ko. Pero ang exact measurements ilagay ko sa description box below, okay? Ang bango, sana maamoy nyo yan. Tubig. At ang condensed milk for topping. Yum! So, okay. Magluluto na tayo. Magpakulo ng tubig at lutuin at ilagay ang rice malagkit at lutuin lang siya. Habang naghihintay tayo na maluto ang rice, magpakulo ng tubig at ilagay ang tableya kasi tutunawin natin yan bago natin i-add mamaya. Kapag half cook na yung rice, i-add na yung tableya na tinutunaw natin at haluin lang ng konti to make sure na yung bottom hindi na nasunog or nag-stick. Pagkatapos, i-add ang sugar at haluin ng mabuti. Tapos, lutuin lang siya hanggang sa maluto na yung rice. And, yan, kapag luto na yung rice, ready to serve na siya. Pero, ako gusto ko ng thicker sauce. So, ewan ko lang sa inyo. So, the longer na lutuin mo ito, the thicker the sauce, which the one I like. You know, yung medyo thick, yung ganan. Tingnan mo, ang ganda, diba? So, nasa sa inyo na yan. So, kung gusto nyong kainin agad kapag pagkaluto na yung rice, okay lang. Pero kung gusto nyo ng ganyan, yung medyo thick, then lutuin nyo pa ng konti. Pero halo-haloin ha, kasi mag-stick talaga yan sa bottom. And then, kapag luto na, top it off with condensed milk. Yum! At syempre, hindi kompleto yan kapag walang tuyo. So guys, itong tuyo ko, hindi siya fried. Inihaw. Tadaan! Gini-grill ko yan kasi sa probinsya dati. Walang pambili ng mantika, besh. So, ang tuyo at lahat ng daing sinusugba or iniihaw. So, yan sa hindi pa nakatry ng inihaw na tuyo. Oh my God, you guys need to try this one also. Because that is just so delicious. Yes, kapag nakikita nyo na yung brown dyan na medyo nag-mark, ganyan yan, luto na yan. So, give it a try guys. Sa hindi pa nakatikim ng sinugbang tuyo or inihaw na tuyo. So, that's it guys. I hope you will give it a try and I will see you next time. And thank you so much for watching. Bye!